Mga ipinagbabawal sa loob ng sementeryo kumpiskado ng otoridad sa Bangaldan, Pangasinan. Yan ang tinutukan live ni Joan Punsoy. Joan? Chris, tuloy-tuloy pa rin nga ang pagdating ng mga bisita dito sa mga sementeryo sa bayan ng Bangaldan, Pangasinan upang magtirik ng kandila at magdasal sa mga yumaong mahal sa buhay. Sa entrada pa lang ng Barangay Gilig, Bangaldan, Pangasinan, hinati ng kalsada sa entry and exit point. Bago pa makapasok sa 5 sementeryo sa barangay, nakapwesto na sa gilid ang tindahan ng kandila at mga bulaklak sakaling walang nabili o nadalang bulaklak para sa yumaong mahal sa buhay. Babae, kaliwa! Kanan ng lalaki! Dito! Iba rin ang pasukan ng babae at lalaki. Pero bago pa makapasok, iniinspeksyon muna ang dala ng bawat bisita. Ilang kontrabando ang nakumpiska gaya ng karit, posporo at alak. We'll announce yung mga pinagbabawal na mga item na hindi dapat dalhin. Although may nakikita pa rin naman tayo na may mga nagdadala pa rin na at least konti naman po yung nakikita natin. Organisado ang sistema kaya naiwasan ang siksikan, papasok at palabas ng sementeryo. Maagang bumisita ang ilan sa municipal cemetery. Kasi magandang panahon, oo. Mamaya baka uulan. Sa Catholic Cemetery, sa tinatawag na lang na tumba, nagtirik at nagdasal ang mga bisitang hindi na mahanap ang puntod ng yumaong mahal sa buhay. Wala, hindi ko na mahanap yung nicho ng biyanan ko. Kaya dito na lang sa tumba-tumba. Kasi ang dami na kasing nicho. Chris, bagamat marami nga ang nagsisidatingan upang magtungo nga sa mga sementeryo dito sa bayan, kapansin-pansin din na maraming bilang din itong mga nagsisiuwian. In fact, parang pantay nga lamang itong bilang ng mga bisita na nagtutungo dito sa mga sementeryo sa bayan ng Bangaldan at mga nagsisiuwian. Yung mga nagsisiuwian kasi sila na yung mga mas maagang pumunta dito sa lugar upang bumisita dahil mas maganda yung weather condition kaninang umaga. Compared today kasi okay naman yung weather condition, Chris, hindi naman umuulan. Yun nga lang, mas marami yung napapansin nating dumarating at mas pag ganun kasi, mas nararamdaman yung humid o yung alinsangan ng panahon. Ganun pa rin ang proseso na ipinatutupad dito sa may bukana nga ng Bangaldan Cemetery patungo sa mga sementeryo dito sa bayan ng Bangaldan. Inspection muna, chine-check kung ano yung mga possible kontrabando na posibleng maipasok. At the same time, yung lane na rin ng bawat individual ay magkaiba. Iba yung sa lalaki, iba yung sa mga babae. Hindi nga nadagdagan itong bilang ng mga kontrabando na nakolek simula pa kaninang umaga. Very konti ito compared nung mga previous years. And compared rin nung mga previous years, Chris, na kasagsagan ng pandemic, nagkaroon nga ng schedule per barangay, group of barangays na bumibisita o bibisita lamang sa kada araw dito sa mga sementeryo sa bayan ng Bangaldan. Pero ngayon na okay naman na yung situation, yung restriction sa pandemic, lahat na ng barangay, mga residents sa lahat ng barangay ng Bangaldan, wala nang schedule na ipinapatupad, pwede na silang bumisita. Actually, kahapon bumisita na sila today and until tomorrow. Sa crowd estimate nga ng Philippine National Police ng Bangaldan Police Station ay nasa 30,000 crowd estimate ang kanilang inaasahan ngayong araw lang yan, Chris. Mananatili naman ang kapulisan hanggang bukas sa inaasahang pagbisita pa dito nga sa mga sementeryo. Chris? Maraming salamat, Joan Punsoy.